Welcome to Nami Island. Okay, we are done. Okay. Bilis. We're done, we're out, and we're going to Nami Island. Lasa sinunog na ano lang? Lasa sinunog na bigas. Story word. Yan, pasok na naman ako. Panira si mama eh. Si Tisa, bababa naman pala. Oo, dahil patayin mo na. Sarap ng tulog ko eh. Tuloy-tuloy laway ko. Sarap ng tulog ko eh. Kala ko bukas na ako magigising eh. Buset. Siguro na rin pumanak ka doon. Sila? Ha? Hindi ko alam. Baka andyan na sa labas. Ayun o. Tumatakbo na. Bakit? Magkano? Magkano da? 10K. Ha? Grabe si bakit siya ulo ko doon magkakagising. Binalak talaga namin yun. Ako na lang siya. Ah. 10. 10,000? 200 pa naman tayo. 200. $200. Wow. Yung pera ko, yung pa-load dito, 14,600 total. Eh, senior ka. Asan yung... Ilang beses ko tumataas sa senior eh. Hindi, tsaka natititik nila rito yung mga senior. Meron talagang dapat sa'yo, hindi ka nagtitikit. Welcome to Gapyong, and we're now going to Nami Island.
Kainis, ang hirap palang kumain ng onigiri. Okay, so we're taking the taxi. Hindi, kumain ka lang dyan. Dito ka na. Dito na si Meme. Ay, po lalaki. Lahat na lalaki ba? Tara, let's go. Well, for the boys, for the girls. Sana. Sakay pa tayo ulit. Ha? Ano sasakyan natin? Barko. Ha? Berry? Milk. Drinking yogurt coffee. It's yogurt milk. Milk yogurt. Yun yung zipline. Ah, ito yung Nami Island. Ito, totoo yan, no? Ayan yung Nami Island. Kasi sa zipline. Ah, lamig niyan. Pwede ka mag-zipline, pwede ka mag... Pero minutes lang. Ah. Bakit ba? Yung mag-zipline tayo, mapunta tayo ay. Lamig niyan. Lamig niyan. Babe, Ticket! Gusto mo? gusto ko. Sana may pera tayo pang zipline. Sana all. Sana all. Uy, may passport ba tayo? Zipline. Wala naman. Next time na lang tayo mag-zipline papuntang Nami Island. Barko-barko lang muna. Welcome to Nami Island. Give me some foods. Ano na tayo, map? 약간 새끼는데 이쪽으로 가도 저장 돌릴 수 있어요. Babe, Ganda, no? ganda. Ganda, no? Ganda. Ganda, no? Ganda. Oh, ganda. Oh, ate daw. Yeah. Ay, si Bakpay nakuha ko. Oh. Sana ina-allowed na lang nila yung drone dito. Yung maraming squirrel, ano? Squirrel! Ano yun? Ay, ito yun. Hindi ko yun yun. Ay, maganda. Hindi. Kamusta ka?